Ayun, ang gagaling naman pala to mga ito eh. Yung tatlong Maria doon, no, nagtawag dito, nag-i-enjoy. Di ba ang saya? Ayan, very good. Tama yan. Bakit si Michelle Limbaga hindi nag-o-open ng camera? Michelle, nangyari sa'yo? Ayun na. Okay. So, thank you very much. Another, the number 3. Number 3 natin, napakasimple lang. Candle. Okay, candle ang ating gagawin. So, ito po, buong panyo, gagawin natin triangular. Triangle muna. Yan. Okay. And then, you have to fold at the, tawag dito, at the bottom of the triangle, mga tawag dito. Siguro mga, it's all about 1 inch. Dun sa tawag dito. Yan. So, can you fold that? Pakibaliktad. Kasi iro-roll po natin yan. I-fold nyo po dito para maganda po yung kanyang pagka-roll. Madali lang po yan. Iro-roll natin hanggang dun sa dulo. And then, you have to lock. Diba mayroon siyang dulo? I-lock po natin dito. Ayan, ito na po. Ang ating candle. So, ganyan na itsura niya. Okay, 'di ba? Pangatlo na. 'Di ba? Napakasimple lang 'yan. Okay. So another one is the bishop's hat. Ano yung una kanina? Pyramid, table fan, candle, and the number 4 is the bishop's hat. Okay, so buong panyo ulit sa bishop's hat, pakihati sa gitna, i-fold natin into half. Okay. And then, gagawa tayo. Okay, paki-fold muna into half. Ayun. So, and then, you have to fold it at the center, pero magiging triangular. So, gagawin natin, ang triangular natin is opposite sides. From here, okay, and then from there. So, anong tawag dito? Anong shape yan? Do you have what is the name of that angle? Anong angle to? Yung ganito siya. Anong angle yan? Si Jan. Ayun, very good. Sino yun nagsabi? Ayun, yung tatlong Maria pala. So, that is angle or trapezoid angle. Ayan, very good. Ganyan nga. So, and then, hahatiin natin dito sa gitna yung trapezoid. So, you have to fold it into the center. So, gagawin natin, ifo-fold natin. So, dapat kuan po siya. So, parang barko ang kanyang itsura. Diba ganyan? Baliktarin nyo lang. And then, saka nyo siya i-fold sa gitna. Ayan, tama yung kay Dexter. Tama din yung tatlong Maria. Tama yan kay Oliveros. Okay, sa another one, yung pakibaba ito. Ayan, pakibaba. Di ba galing yan? Diyan. Ibaba mo yan.
And then, saka mo siya hugutin ito. Pareho lang yan eh. So, ang itsura niya, dalawang triangle na. Tama? So, dalawang triangle. Then, gagawin mo, hahatiin mo ngayon ito, dito. So, gagawin mo, ipo-fold mo siya into half, yung triangle. Okay po? Pero make sure, you have to insert at the bottom of your other triangle. Ayun, very good. Yung kay Michelle, tama yan. Kay Dexter, tama din yon. Okay. And then, saka mo siya babaliktarin. Yon. So, the same nung process, nung pag-fold ulit, and then paki-insert ulit dun sa ilalim ng triangle. Diba? In-fold mo siya. Tama? So, naging half triangle na. I-insert mo ulit dito. Yan, tama yung kay Michelle. Okay? So, kapag na-insert na siya, saka mo na siya bubuklatin at papatayuin. So, ganito ang kanyang itsura. Ayan, tama yung kay Michelle. Tama. Tama din yung kay Mark. Shen Mark. Ayan, hindi nakatawag dito. Hindi nakasunod. Si Jenny, tama yan kay Jenny? Nalito ako siya. Oo, okay lang yan. Ulitin natin. Okay. So, ulitin natin. Okay. So, first, ulit, half your table napkin and then make a triangle pero it is alternate. So, from corner to corner, di ba? Corner ng kabila, tupiin. And then, other corner at the upper, pakitupi. Okay. So, ganyan na po ang kanyang itsura. Trapezoid po. Ayun, tama yan, Mr. Oliveros. Okay. So, baliktarin natin. Ayan. And then, you have to fold again at the half nung trapezoid. Okay, so ganyan na yung kanyang itsura. Okay. Itaas mo yan. Or ibaba. Depende dun sa positioning mo. And then, kunin mo ulit dun sa taas din. Ayan, tama. Tama yan kay Mark Dexter. Kay Michelle, tama din yan. Tama din yung mga Maria. O, tapos na. Tapos na sila. Ah, diba? Ang gagaling. Ang ganda talaga kapag may mga kasama ka, no? Ayan. So, next is you have to fold your triangle. Maging half na siya, pero i-insert mo dun sa loob. Ayan. Tama yan, Shen Mark. Okay. And then, babaliktarin mo siya kasi ganun ulit yung process. Then, fold it again as a half triangle. The same lang siya dun sa ginawa mo nung una. And then, you have to insert para maging lock niya. And, tada! Ayan na siya. So, yung tawag dito is bishop's hat, pero yung iba naman crown. Kasi, pwede nilang ilagay sa tawag dito, parang corona daw. Ayan o. So, nilalagay ito sa taas ng plato kapag nag-set up kayo. So, ilan na yung ating table napkin fold na alam? Pyramid, table fan, candle, well, we have 4 na. And the bishop's hat or crown. Okay, next is other one.